Peral tumakbo upang batiin siya sa pagiging makabuluhan sa laban. Agad na sinabi ni Ana na si Donnie ay nakagawa lamang ng dahil nakinig siya sa payo ni Sin, at bagaman gusto niyang sabihin na siya ay nagawa iyon ng mag-isa, kung hindi dahil kay Sin, tiyak na siya ay natatalo na. Ngayon ay nagsisimula na silang maunawaan kung gaano kahusay si Sin talaga. Ngunit hindi pa tapos ang laban, dahil ang malaking tao ay bumalik para sa ikalawang yugto. Sumumpa siya na papatayin niya silang lahat, ngunit hindi natakot si Donnie sa kanya ngayon na alam na niya ang tunay na kakayahan ng kanyang sariling mahika. Gayunpaman, nakalimutan nilang mayroon pang higit sa dalawang mandirigma sa kagubatan at nasurpresa sila ng isa sa kanila na biglang sumulpot sa likuran nila. Sa lahat ng nagkakagulo, nagpapatuloy siya sa pagkuha ng piraso ng kabaong mula kay Peril at halos siya'y mapatay sa loob ng limang segundo matapos lumitaw sa screen. Kailangan pang idapanisin ang kanyang binti upang ilipat ang atake at iligtas ang buhay ni Peril, Pagkatapos nito, sinugpo ni Donnie at ginamit ang kanyang telekinesis upang itapon siya ng ilang talampakan palayo. Nahuli ang mandirigma sa isang puno at nagsimulang bumalik ng dahan-dahan patungo sa grupo habang ang iba ay nagche-check sa kalagayan ni Peril na napagtanto natin na nabuwal ng malamigang kamatayan. Hindi nila napansin ang lumapit ang mandirigma sa likuran nila, kaya alam ni Sin na ang taong ito ay marahil ang pinuno ng mga mandirigma. Kinuha ni Lightning Fidek ang dalawang bato at isa dito ay ipinukol kay Donnie. Nakahawak si Donnie dito, ngunit ito ay tanging isang panggagancho lamang na ginamit upang malaman ng epektibong saklaw ng mahika ni Donnie, at ngayon na alam na niya iyon, binato niya ang ibang bato sa bilis ng bala ng baril diretso sa ulo ni Donnie. Hindi magagamit ni Donnie ang kanyang telekinesis sa mga bagay na hindi niya nakikita, tulad halimbawa ng isang bato na binato sa bilis ng tunog at habang lahat ng ito ay nangyayari, parang wala lang si Fidek at pinapagalitan ang kanyang mga kasamahan sa halos mapatay ng isang pangkat ng mga talunan tulad ng mga ito. Sa una, bagaman ipinag-utos ni Haring Arthur ito, hindi handa si Freak na pumatay ng isang pangkat ng mga bata, kaya't sa halip ay planong gawing mabilis at walang sakit ang kanilang mga kamatayan. Ngunit ngayon ay nagbago na ang kanyang isip. Kahit iyong lalaking mula sa dati na pinili ni Perel na huwag ng patayin ay nagbabalik upang makipaglaban muli sigurado akong nais niya na dobling tamaan siya nang may pagkakataon siya. Kumukuha si Frick ng isang magic orb, at pagkatapos gamitin ito, ang buong koponan ng mga mandirigma ay bumalik sa buong HP. Mahirap na nga labanan sila ng sila'y hiwalay, pero ngayon ay kailangan nilang makipaglaban sa lahat ng mga mandirigma ng sabay-sabay. Oo, handa na silang itapon na ang kanilang pagiging mandirigma at pumanaw na patungo sa kabilang buhay nagsisimula ng magpaalam ang koponan sa isa't isa at kung paano nila nais na matupad ang kanilang mga pangarap, ngunit tumatanggi si Perel na sumuko sa anumang sitwasyon. Ang kanyang ulo ay naninigas at siya ay pagod na pagod, ngunit hanggang may hininga pa sa kanyang katawan, siya ay magpapatuloy sa pakikibaka, kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Ang kanyang mahika ay unti-unting bumabalik sa kanya, at maaari na ngayong sabihin ni Sin nang may katiyakan na si Peril ay isa sa mga hinula ang mandirigma. Ang patuloy na pagtayo ni Peril laban sa mga di matatawarang hamon ay nagpapaalala sa iba sa kahalagahan ng hindi pagbibigay ng pag-asa. Nagsimula sila bilang isang grupo, kaya kahit na ang kamatayan ay humaharap sa kanila, inilalagay nila ang kanilang pag-asa kay Peril, na nagbibigay sa kanya ng higit pang lakas. At sa kombinadong kapangyarihan ng kanilang lahat ng pag-asa, siya ay nakakapagsagawa ng atake sa mandirigma at pinapaatras sila. Sinubukan ni Peral na sundan ito ng isa pang Seisablay, ngunit ginamit ang mahika ng epekto upang ipagtanggol ang grupo, at bilang resulta, siya ay naipit pabalik sa isang puno. Ngunit ito ay maayos lang dahil siya ay patuloy na malay, at ang iba ay muli nang nakabalik sa kanilang espiritu ng pakikibaka. Napagtanto ni Fidek na ang mga bata ay hindi na madaling target na matatalo, kaya sa halip, nagpasya siyang habulin ang kanilang pinuno at tumatakbo papunta dito. Sumigaw si Stem na magkalat ang lahat at huwag hayaang makuha sila sa paligid. Ngunit pagkatapos tumigil ang mga mandirigma, sila ay nag-ikot sa kanilang target, hindi si Peril kundi si Sin. Kung nais mong patayin ang isang bagay, kailangan mong alisin ang kanyang utak, at sa kasong ito, iyon ay si Sin, na nagbibigay ng payo mula sa gilid ng buong oras na ito. Sinubukan ni Peril na makarating sa tabi ni Sin upang tulungan siya, ngunit ginamit ni Freak ang isa pang orb upang lumikha ng isang kahon na barikada sa paligid nila upang pigili ng anumang pakikialam. Sa buong laban na ito, si Sin ay naglaro ng papel ng isang tagapayo na may alam sa kanyang sining at nakakita ng kakaibang mga mandirigma na siya ay may alam ng maraming tungkol sa kanila. Dahil sa kanya lamang, ang mga bata ay nakapanalo laban sa mga mandirigma ng kanilang labanan at ang mga instinct ni Frick ay nagsasabi sa kanya na si Sin ay magiging abala kung iiwanan siya. Nagbigay si Frick kay Sin ng isang alok, kung siya ay magbigay ng mahalagang impormasyon, pagbibigyan siya ni Frick ng mabilis at walang sakit na kamatayan. Ngunit kung hindi, masasaksihan niya ang mas masahol pa sa testicular torsion. Sin sumubok na makipagkasundo at hilingin kay Fidek na palayain ang mga bata kapalit ng impormasyon, ngunit hindi niya magagawa iyon dahil ang mga utos mula kay Haring Arthur ay upang alisin ang lahat ng banta sa kanyang plano. Isa pang beses niyang tinanong si Sin kung gusto niya ng isang walang sakit na kamatayan o isang sakit na pag-ibig, ngunit hindi naman talaga balak ni Sin na sumuko mula sa simula pa lang at sinabihan sila na huwag masyadong magpakapuno sa kanilang mga sarili. Itinaas ni Fidek ang kanyang espada at sinubukan na hiwain si Sin sa dalawa, ngunit sa sandaling na ipasok ng espada sa lupa, Nawala si Sin at si Elgen ay may maraming pana sa kanyang katawan. Pumunta ang iba pang mga mandirigma upang tingnan siya, ngunit pagkatapos ng pana sa ulo at lalamunan, siya ay patay na. Nagplano silang patayin si Sin sa isang nakakadiring paraan, kaya sinabi niya sa kanila na wala silang karapatang magreklamo kung siya ang papatay sa kanila sa halip. Fidek hindi makapaniwala na si Sin ay nakaiwas sa isang atake mula sa napakalapit, kaya't ang babae ay sumubok na gamitin ang kanyang mahiwagang patpat upang tamaan siya ng hangin, ngunit ito'y dumaraan lamang sa kanyang katawan, at sa parehong sandali, siya ay binaril ng dalawang beses, na nakakita ng dalawang kaibigan na madali lamang na pinatay. Galit na galit si Dran at sumubok na gamitin ang kanyang mahika ng epekto, ngunit bago pa man maabisuhan si Fidek na sila ay nasa isang saradong lugar pa rin, ginamit na niya ito. Nasilip si Fidek, ngunit si Sin, na bumalik sa kanyang anyo ng tao, ay nakatayo mismo sa harapan niya. Binigyan niya ng palm strike si Dron, na nagdulot ng pagbuga ng dugo mula sa kanyang mukha, at maaaring isipin mo na sapat na ito upang patayin siya, ngunit si Sin ay patuloy pa ring sumugod at sumuntok sa kanyang chan. Ang huling tao na kailangang harapin ay si Fidek, at sa ngayon ay nerealize niya na si Sin ay hindi basta-basta, kaya tinatanong niya kung sino nga ba talaga, at sa unang pagkakataon, Nakikita natin ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, si Lancelot. Hindi makapaniwala ang iba na si Sin ay isang tao buong oras na ito, gayon paman, hindi pa naririnig ni Fidek ang pangalan na Lancelot. Natatakot siya na kung siya ay ganito kalakas, tiyak na magtatangka ang iba na magkalat ng alingaw-ngaw, ngunit ito ay medyo simpleng bagay, sa totoo lang. Ang dahilan kung bakit wala kang naririnig na alingaungaw tungkol sa kanya kahit saan ay dahil ang kanyang mga kalaban ay hindi na nananatiling buhay sapat na upang sabihin ito sa kahit sino tungkol sa kanya. Wala si Fidex sa ibang pagpipilian kundi subukan na patayin siya, kaya tumatakbo siya papunta at gumagamit ng kanyang mahika ng pagmamadali upang mabilis siyang magmadali. Sa isang maayos na binigyang tuwid na katawan at ang kapangyarihan na madagdagan ng kanyang bilis, siya ay nakapagdispatcho ng may katiyakan kahit na sinong target na nais niya, Ngunit sa ngayon, tulad ko sa basketball court, siya'y sumusuntok na wala kundi hangin. Ang bilis ng reaksyon ni Lancelot ay labis-labis, kaya't madaling masasakyan si Fidek, na ikinagulat ng mga tao. Tumigil si Lancelot sa pag-aabala kay Fidek sa isang sandali upang tanungin siya tungkol sa isang mandirigmang may bituin sa kanyang helmet at isang panday na tinatawag na dobs, ngunit bago paman makasagot si Fidek, alam na ni Lancelot na wala itong impormasyong iyon. Sa sandaling ito, natuklasan ni Fidek na may kapangyarihan rin si Lancelot na basahin ang mga isip, at pagkatapos matuklasan iyon, kansela niya ang barikada at nagtungo sa malayo. Bumalik siya sa kanyang landas at sinubukan na tumakas patungo sa Camelot upang magulat ng kanyang natutunan tungkol kay Lancelot na may isandaang kill rate upang mapanatili. Kaya't humiling siya kay Donnie na pahiramin siya ng kanyang kutsilyo sa ngayon at ginamit ito upang magtapon ng atake patungo kay Fidek. Fidex sinubukan na kalimutan ng atake, ngunit sa wakas, siya ay nawala ng alaala, kasama ang maraming bahagi ng kagubatan. Samantala, sa Camelot, isa sa mga talisman ni Arthur ay winasak, na nagsasabing may ilang kanyang mga tauhan ang namatay. Natuklasan niya na maaaring maging nakakabahala kung ang Four Horsemen of the Apocalypse ay pinapayagan lamang nagawin ang kanilang nais, ngunit kailangan pa rin niyang hanapin ang kanyang babaeng mapapangasawa kaya tinanong niya si Merlin kung alin ang dapat niyang bigyang prioridad. Sa pagbabalik kay Lancelot, nababasa niya ang kanilang mga isip at alam niyang medyo takot ang iba sa antas ng kapangyarihan na kanyang mayroon, ngunit si Perel sa kabilang banda, ay natutuwa lamang na siya ay maayos. Pareho ito noong namatay ang kanyang lolo, siya ay lubos na walang kapangyarihan upang makatulong sa anumang paraan, at si Lancelot ay natutuwa na mahalaga kay Perel ang kanyang kalagayan. Binabalik niya ang kanyang kutsilyo kay Donnie at sinasabing kanyang babayaran ito pagdating nila sa Lioness dahil ang tibay ng mandirigma ay bumaba na sa zero. Anan may maraming tanong na gustong itanong at nagtatanong kung sino si Lancelot at bakit siya nagpapanggap na isang matching. Sinasabi niya na kung hindi ito maayos na maipaliwanag, hindi na niya mapagkakatiwalaan, ngunit naniniwala pa rin si Peril sa kanya. Nagpa siya si Lancelot na ipaliwanag na siya ay isang sugo ng kaharian ng Lones na ipinadala upang hanapin ang Four Horsemen of the Apocalypse at gabayan sila upang maging mas malakas. At lahat ng ito ay sinasabi habang binubuksan niya ang isang libingan upang ilibing ang mga katawan. Ang dahilan kung bakit niya itinago ang kanyang pagkakakilanlan at nagpanggap na isang matching ay dahil magiging nakakabahala kung matuklasan ang kanyang pag-iral. Habang patuloy niyang inililibing ang mga katawan, sumasali ang iba upang tumulong, at kapag natapos na sila, itinatanim ni Lancelot ang isang buto sa lupa bilang simbolikong kilos upang hayaan ang mga mandirigma na mabuhay sa kagubatan, bagaman sila ipatay na. Sa kakayahan na mag-transform sa kagustuhan at basahin ang mga isip ng mga tao, nagtatanong si Anan kung si Lancelot ay maaaring isang diwata, ngunit hindi niya alam masyado tungkol sa kanyang sarili. Bigla niyang napansin ang may paparating, at si Pellguard ang nalalantad na mandirigmang, na nagpunta sa malayong lugar upang makita kung lumakas na nga ba si Peril. Gayunpaman, wala nang panahon si Lancelot upang harapin si Pellguard sa ngayon, kaya't kumuha siya ng isa sa mga magic teleportation orb at inilipat ang kanilang lahat palabas doon. Pagkatapos ng pag-teleport, dumating na ang grupo sa kaharian ng Lionest at sila ay handa ng makipagtagpo sa hari.